merindal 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 merindal. Iyan, kunig kong merindalan mo Ang yan. pink on mo, baby! Alas 3 na, oras ng I-text mo, iapon mo, i-chat mo. pinky on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky on mo sa DZGB. Pinky on mo! Baka lamang may surusubra ka mo dyan na sardinas. Anoon mo yan, sardinas kapon mo. Sardinas ang nasa. Baka lamang po may surusubra ka mo dyan na sardinas. May surusubra lamang ka mo dyan na noodles. Noodles, sardinas, o ano man yan na pwedeng ikatabang ta sa nangangaipo. Nagkukulang po kami ki noodles. Ano ba bagaman? Ang pagkabunkan man noodles. Ano ba? Noodles. Sardinas. Nangangay po tabi kami ki siguro mga anong pang boxes na noodles man eh. Regardless po mga tugang kung anong klaseng noodles. Ang satuyang kinakaipo. Ikaw, Mark Chan, anong paborito mo, Mark Chan, na noodles, Mark? Nagkakaon kang noodles? Spaghetti ang paborito. Ikang social na akin eh. Si Mark Chan Madrid, so kare ba mi sa Facebook? Ang pika niya, spaghetti nga niya po ako. Ay, social na akin eh. Social. Nangangay po tabi kami kidakol mga tugang na, mga anong pang boxes na noodles. Baka po may surusubra ka mo dyan, pwede po pakihatod sa DCGB. O nangangay po pa kami ki pira pang kahon na sardinas ito. Gari, pira pa itong kahon. Bako mani duwa. Gari. Mga lima pang kahon na sardinas. Regardless po kung anong brand, baka po igwa ka mo diyang kisurusubra lamang. Tapano kaya arog ka ini? So mga tinawagan nindong donasyon. So just clothings nindo. Buda mga tugang sukas na yaon digdingon yan sa DCGB. Buda unin natin ng overdig din na mga food, ano yan, mga supas, mga pagkaon. Ang napili ta mga tugang natatabangan ka ini, iyo po ang mga tugang tangagta, mani. Duman po mga tugang sa tiwi na nagulpi po kan bagyo. Iba naman ang sa tuwi. Ma-concentrate naman kita sa tuya tabi na mga tugang na mga, ano nga na po kaya yan? Indigenous people. May tatabangan po kita mga tugang na 250 na pamilya kiagta. Duman tabi sa tiwi, sarong barangay. Baka po may surusubra ka mo dyan. Tampi ka sa bago, nagkurukinta na kami tagduruwang noodles. Ang kunin tami, mga tagrili lamang na pidasong noodles. Kulang po kami kianom na boxes na noodles. So, karton baga. Baka may nagdanangog lamang dyan na bumakalki. Ako sako nga 2 noodles. Sako nga 5 noodles. O baka nga kung nagdawag lamang dyan na may kuro kwarta, ida ko aron kung manggura ano ang boxes kan sardinas mani. Taliman pala, mga paborito ninda sardinas. Gapunta ka ba, Noel? Mga masiram da ang sardinas, ipagsabaw sa maluto. Ako paborito ko ang sardinas. Yan baga man yung sardinas, ang sa maluto ka yan. Pag maharang-harang, sisabaw ko ang sa maluto na suba gubagang sapna. Masiramon niya. Susuro sobrang sardinas, kanaki pa ko, tagduron tingani kami sa bulod. Ang gigibo ko kan, bibugta ko sa kamot ko mani, susuro sobrang sabaw kan sardinas. Sisiring ko, pipiri-pisi ko yan. Pagkatapos, bibugta ko sa payo, bibuklisan ko ang payo ko. Bibuklisan ko. Masira mo noon. Nagbangno ka man taon-taon kami, nagsunod sa imong langaw. Pero seriously, kay puan mi tabi, kidagdag lamang na mga boxes ni noodles. Anom na sanang kay puan mi po? Anom? Kung gusto nindo, gibuhon ta ngayang ano yan, pwede man na 7 o 10 ta.
Kuntakon gibuntang taglimang noodles, madagdag na naman kita kidosi mani. Dosi na naman ang kaipuan ta. Dosi, 12 boxes. O grabe naman gayud kun. Baka grabe ta. Uni po mga tugang na tinaunin duha, madali lang tabi, ihado Renz, madali lang ihado ha. Puro ko ini man maging ihado man eh. Tauning tinaunin do na, limbawa arog kayo ni na 6,000 pesos tabi sa Big Boys Car Wash. Owned and managed by Magallanes family sa Washington Drive. Anonymous sa Barangay 8, 3,000 pesos. Ay, kasi ba? Noy, Mark, pwede mo tabi, Mark, bukasan sa auto ko sa likod. Kuhan mo duman sa sarong box. May donation duman palanhali sa Washington Drive. Ibugtak mo duman sa opisina. O dyan, baga sa foundation office. Kasi bago, may nagduman sa harong money, may daradara tabi na sarong box na, ano yan, na used clothing. Puda, may mga plato. May mga platong tinaw sa arong. Kaya tabi, yaon mo yan, daradara ko sa DCGB. Salamaton tabi, madam. Ano nga niya? Tinaram sa ko sa pangaran ko. Sabi niya, anonymous sa nangyayari. Anonymous sa nangyayari. Nagtao siyang mga used clothing, used plates, mga plato. Hinatod sa harong kasabago. Yaon na po sa DCGB. Ngunyan. May anonymous pa digding 3,000 pesos na Barangay 8. Mon in March, 2,000 pesos rawis. Mr. and Mrs. Arnold Aike, 5,000 pesos. Anonymous ng Bicol University, 3,000. Mr. and Mrs. Edwin Minya, 3,000. Pawa. Anonymous ng BU, 1,000. Anonymous ng Cruzada, 1,000. Anonymous ng Legazpi, 1,000. Bilona Store, 1,000. Senador Grace po, care of Nora Diona, nagtao po ki 4,000 pesos. Kaya po ang cash on hand tangon yan, 3,000 pesos. Ini po, ibabakal ta ini mani kibagas. Ibabakal mitabi ikibagas ini. Buda, may mga babakalon pa man kitang nagkaperang mga gamit-gamit ngaya, mga sabon-sabon o mga ano pa man na pandagdag lamang na pang kurokarigos. Figuro kwentami na po ini. Garo nga ni kulang pa ini, kudi baka may surusobra pa man kamo. Nagako pa man po kami kaya. Pero importante po, makalikom kita kainin na noodles, buda po, sardinas. Yan po. Ihatod na lang po sa DCGB. Baka po pwede na ihatod sa DCGB o ipapick up na lang sa mobile money. Ipapick up ko na lang tabi sa mobile. Yan po. Kung gusto nindo tagibon tang tagrilimang noodles, diyan kay punta naman kan money, dusing boxes na noodles. 12 boxes naman. Halimbawa ngaya, may paradangog kitang anom, mga ko lang sa ko ngaya, 2 boxes na noodles. Baratuon man sana yan money. Sa ko man ngaya 2. Sa anong tang paradangog na tagduruwang boxes, complete ang dosing boxes. Di ba? So sardinas, di ko aram ang presyo, pero kay paano patabi ki mga 5 pa, nakahuntabi mga tugang kan sardinas. Iya po. Salamat tabing marahi sa mga test kanong ko daw sa mga text nindo. Baka igwa na ha. Madali lang. Pariportong ko muna si Ihadong Renz. Ihado. Maray na hapon Ihado. Go ahead. Ihado. Hello. Yeah. Yes, maray na hapon ta BPP. As in maray na hapos to mga parantabay. Hindi yung report naman ako di kasabago sa aksidente. Di sa barangay Bungalon, Daragalbay. Sige daw, taday ko na monitor. May kauro na kasabago sa virtual. Sige, anong istorya ka, Renz? Go ahead. Kasubago tabi BP, bandang alas 2:45 na in pagkahapon. Nagkaiguan na aksidente sa Bungalon, Daragalbay na kung sa intulong persona na irido. Sa banggaan nin sarong van, asin sarong motorsiklo, nangyari nga digdi mismo sa National Highway na sakop ka na barangay Bungalon, Daragalbay. Kaso bago sa pagresponde niya to, nadara naman tulo sa ospital, mag-irina na nakasakay sa motorsiklo, ayo ang nabangga ka na sarong van, nasangunin niya ni nasa patura naman ka Daraga PNP. Kung digdi sa mga nakasaksi, yung motorsiklo, hali digdi sa taas, digdi sa Bungalon, Daragalbay, asin pasiring na kotaan na dyan sa may parting Busay. Asin ini man na van, haling sentrong Daraga, pasiring man sa 3rd District ang ruta. Asin biglang luminaw gining sa linya kan highway. Iniong motorsiklo, asin sigun mga sa driver kan na van. And bigla sa na ining luminaw sa iyang linya na dahil nagminor. Kaya digdin na nasakob na van, iniong motorsiklo. Pangyayari. Nasakay sarong lalaki, sarong babae, asin sarong aki na may edad 5 hanggang 7 Oh anyos. my goodness, sa kium pa. Roger Tabi VP.
As in, Oo. sa bago pag-abot niya to, day naman na data na naagad sa pangaran, dahil lang ta naging makaskas sa pangyari. Dahil lang ta pagkatapos ka na aksidente, sakto man may nag-aging ambulansyal sa DSWD. Oo. Kaya tulos man na idara dyan sa PRTTH ang tulong persona na Jesus. nainkwelto sa aksidente. Ang driver man kan van, pinag-hold na dyan Oo. sa Ipatura Candaraga PNP para sa magkakanigong disposisyon. Okay. Pero kumusta so mga sutulo? Base tabi di VP sa mga nakauron niya to, may mga injury ini sa indang lawas. Ini ang tulong persona. Dahil lang niya di sa banggaan. Okay. Tulos man ining naidara dyan sa PRTTH hanggang sa ngunyan, nagpaparahay na mga persona ini. Okay. Okay. Kaya VP, magdagdag na para sa luwas. Rans Luna, DCG News. Salamat, Renz Luna, sa report hali dyan sa luwas. Thank you rin sa mga bareta. Mobile. Ngayon sa mobile sa luwas. Mobile. Ano yan, boy? Yes po. Ayun ka mo yan. Nasa Yasiano Mall. Oh, arog kay. Mahal, haloy ka pa dyan. Alat ko lang tabi sa atin. Pigbaka lang tabi, sir. Oh, arog kay ini. Uduman sa uko, pwede kang makaaging niyan sa may NBI. Haloy pa si Yel gayo dyan. Balikan muna sa nagayod. Okay. Copy, Kami sir. naghalat duman akong amigo. Mataw sa mo 1,000 pesos. Yes po, sir. Oo. May lang hata. I-text mo. Basta naman ka pumarada sa may hamang panggangan kan NBI, marinig sa imo ining amigo ko, medyo mabuhok ko ining lalaki, mabuhok siyang lalaki, matibay ini, matibay magluto-luto, buda, talagang efektibo siyang minaluto. Professional tabi siyang paraluto. Boy, Yes, tabi, sir. professional na paraluto, professional ining chef. Dumang ka sa may hampangan kang NBI, Okay. automatic, itutuon niya sa imo sa 1,000 pesos. Yes, tabi, sir. Tapos, Yo, tapos balikan mo na dyan si Jel. tabi, sir. Baka lang tayong baduya. Ulita daw ang sinabi mo, boy. Ulita daw. Una ko, sir. Bawasan tang bakal baduya. Opo, nasa sabutan niya mo. Sarawayong kang salbatana, kalatosunta ka dyan. Paran duman sa mga tugang tang agta sa tiwi. Mabakal mong baduya na sarawayon ka na. Dumigdi ka, tabakalanta ka na lang kay hamburger. Yes, yan ang gusto ko. Iyo, hamburger, ha? Iyo. Okay, okay. Oh, harap, pumarada ka duman, si chef, ay, mga ngaranan ko, pabata, sabi, anonymous ini. Yun na. Okay, tabi, Oh, sige, balikan mo lang yan si Yel Kimadali, ha? Okay? Oh, sige. Salamat, Migo. At salamat, Tabi Boy. Alright, thank you, Tabi, Migo. Sige, Tabi. Oh, chef, padyan na Tabi sa mobile. Tabi. Iyon na Tabi, BP. Subaduya niya, 500 man. Opo. Nasa sabutan niya mo. Sa bagay, nagugutom ang si Boy. Subaduya mo da sa 500 pesos. Dahil man migo, karamas na ito ni Boy. Kung magdagdag ka, yan, ito tagararay dumaan sa satuya ng mga tugang na mga agta sa tiwi. Yo? Okay? O di, mangguran nun sarong box na noodles man eh. Di akong ideya eh. Ayan si Mading Shi. Mading Shi. Wala si Ate Chi. Nalimuno si Ate Chi, Noy. Apura daw tabi si Ate Chi. Tapotong ko kun manggura no ang saro na box kang noodles. Saputa daw tabi. Takpiran kay puntang kwarta para makabakal ki mga 7 mga boxes ni noodles. Yan. Orasyon tabi sa mga enumerators na day pa nababayadan 2 bulan na ang naglihis. Sarawayon ka man, Wilna. Mata. Palo apunta naman ini kay madam na direktor. Ano naman yan? Kurukas kasi man daw nindo tabi dyan sa PSA. Mahirak man kamo sa mga nagtrabaho sa Indo. Ang pigsasarahutan kang PSA na day pa databi mabayadan kamo ta. Pigahanapan da kamo tabi ikitin. Man na nagahanap da tabi ikitin sa BIR. Oh. Yun na naman ang rason. Gari bagas, ano, databaya ta kita sa gobyerno, turudong kita bayakan, ano?
Mani, manok maning manila sa labat, latusunta kang salbatana ka na. Nataturudong kita kan sa gobyerno baya na ang mga benepisyo kan mga tao pigtatao. Day pigtatao, suwa nag-utang sa mga OFW nag-uruli. Hanggang ngunyan day nababayad, then ay tatao taling kwarta. Ano naman kita baya? Ano naman kita? Noy. Ano sabi? Marigahan sa Tichi. Ano sabi? Paano Noy makapadara kwan sa GCash account? Oy, Mark, Sean, paano magpadala sa GCash? I-forward mo doon sa messenger ko. Taoning amigo ko, Migo, may GCash account na kamo. Madonate man ako kuta. Maski diit. Day natabi inipagbasaha on air. Anonymous na lang. Salamat tabi, James. Ay, sorry. Salpatan mo. Forward mo na tabi sa ko, Mark. Tay padara ko tabi dito sa amigo ko. Anonymous da tabi siya. Tawagin natin sa pangalang, hindi tunay na pangalan na James. Hindi naman tunay na pangalan yan. Tawagin natin siya sa pangalan na yan. Mapadala siya sa GCash. So mga gusto pong magpadala sa GCash, maray na hapon tabi sa mga trabahador ni Canrafer family. Maray na hapon tabi dyan. Sir Aino, maray na hapon tabi. Sabi mo, ano yan? May pabo dyan sa DCGB? Maring siya, manggura ano unbox tabi kang ano yan, kang noodles? 545. 545 ang sarong box? 545 ang sarong box kang noodles? Pero laog, 24? Pero laog. Ikaw nakita kidwa, may nag-text na. Pira 70 to ang laog. Okay. Ikaw nakita kidwa, ang kay punta pirang boxes? Ay, 7 pala. Sorry, pag una ko, 7? Ang pangyari sa maabak ka. 7 pala. 7 boxes pala. May duwa na kita. Excuse me po. May duwa na kita. Si amigo kong chef, nag-text. 1 box noodles ay 580. O nga ni may nag-text. May duwa na kita. Sako naman ng 80 pesos. Nakata. Duwa na itong, may 1,000 na kitang anonymous. O to pigahapit kan mobile, may iguan na kita ki 2 boxes. Kaya po anta patabi ki, pira pa, 5 pa, 5 pang boxes tabi na noodles. Okay? Yan, madali lang. Paano na isang pagpadala sa GCash, Noy? Yan din sa kuya na. Pwede kong i-announce, ano? I-announce sa ere, arog kayo ni, walag ko na, ipadarata sa i-announce ang mga sa mga nakatutok tabi sa Facebook. Pwede ni international, di pwede. Di pwede sa international ini na GCash. Alat ng una pala. May utang ako kay Madam Nanit, kay Ate Nits naman sa nilyo pangyari Ate Nits. Noy, buy na lang ako noodles, ipahapit mo sana sa aga sa bahay. Ay maray, Ate Nits. Maray pa Ate Nits talaga. Pwede, si Ate Nits, nagkapalaluwas man, may edad na ini, senior citizen ma ini. Ay, di pa man pala. 45 years old pa lang si Ate Nits. 45 years old. O Ate Nits, tabi, di ka na magtaong kas tabi Ate Nits. Bumakal ka na lang tabi ki mga 7 boxes na. Bumakal ka na lang tabi Ate Nitski. 5 boxes na doon sa Sarawayon ka ngayon. Hello, amigong Chito. Maray na hapon. Hello, amigo. Yes. 1 box mas ako. Ay, kanan tunay. Loren, amigo mo kukuha tabi 1 box mo. Ay, kuha na lang duman kay Mrs. Yaw baga duman sa Embarcadero sa AKB. Sain? May budget duman si Mrs. sa AKB. Sa Bicol? Mapadala akong kwarta sa iya. Sige. Ay, ipatext mo na lang ako kung ready ng pick Afonso sarong box na noodles.
Okay po, okay. Yeah. Tama na sa dumabaga sa may kuhan sa may deposit dito. Deposit dito sa may baba may tindahan baga sa baba. Deko. Ano nga rang katindahan? Ah, po. Ano nga rang katindahan? Sa puring baga duman sa baba kang ano yung Sa Chapurin pala. Yung manangka. Sa may gold, ano yun eh? So, yeah. sa may grocery duman? Opo. Di, kung ready na amigo, ipatext mo tabi ako, tayo pahapit ko sa mobile, iyo. Okay. Salamat ha. Salamat migo. Okay. Alright, thank you. Thank you. Oh, thank you, amigong Chito at Ibagos. Pero naman yung noodles. Tulo ng box na noodles. Atinits, pero tabing noodles sa imo. Atinits. James, sorry, amigo. Pero tabi sa imong ipapadara mong box na pangbakal key noodles. Kung na ba kay Iguana? Di, may tulo na kita ha. Hello? Yes. Siyali na. Si Sai? Oh, ano amigo diyan sa LSB? Kumusta? Sarong taon na sa to. Norin hapiton migo. Sa opisina. Norin hapiton. Tawag mo niya na hapon. Okay. Ipagi ko nang ngunyan dyan. Ade, ipagi ko nang ngunyan. Ayun po, yaw na ko naman. Iyo, hay nga nang, diyan ka mo sa may kataning Kampalamigan. Ay, burat na ba kami duman? Una na kami sa may Jollibee sa taas kan Robinson Supermarket. Sulig di sa may hampang kang, Robinson Aramco. Oo. So, opisina diyan ka mo diyan. Duman ako sa taas. Ipakit mo sila sa gwardiya. Ipagi ko nang ngunyan sa mobile. Sa mobile, nasa luwas ngunyan, iyo. Ay, iuli pa sila ako sa may kuyan. Approaching ako pa opisina. Mga anong oras mahapiton naman? Mga 5 na gayon. Mga 5. Sige, papit ko sa mobile ha. Okay. Salamat, Migo. Okay. Salamat. Thank you. Okay, thank you. Yay! Ayos. Sana tala. Atinits. Ay, maduman ako sa Robinson ngayon. Ngayon, Apiton mo na lang ako doon. Pahapit mo na sana ako. anong oras po pwedeng humapit atinits naman sa imo? Paalis pa sana ako ng kulyat. Siguro mga 4, ganyan. 4:30. Mga 4:30. Mga ilang boxes po sa iyo? Isa? Siguro, maski dalawa. Dalawa? Kung may mabili ako doon, ha? Kung wala nang available, i-cash na lang ibibigay ko. Sige. Basta yung mobile po, mga 4:30, magtatambay doon sa may Robinson kasi may pupuntahan din doon sa LSB. Doon po sa harap ng Robinson. Okay. Salamat, Okay. Atinits, ha? Salamat. Okay, bye-bye. Ingat po. Ingat. Thanks. Okay, bye-bye. Bye-bye po. Saro kay Chitong Atibagos, kay Mrs. niya na original, 2 kay Chef Ruel, 2 kay Atinits, pira naman 5. Saro kay si Al, so taga LSB, pira na. Anom? Saro na sana. Saro na sana. Alam ko na. Arimatin naman alat ko na. Tamay nag-apo. Rimatin na. Hello, Migo. Hello. Nawara lugod. Nawara lugod so nag-apo. Boy, yung ka na boy sa may NBI boy. Unday tabi sir, uli na tabi sa may Lapu-Lapu. Nag-abot na Sige. sa may petrol. May lang. Hello. Hello? Yes. Hello? Joy, nag-comment ako duman. Mataw akong 1,000. Sain po ka nag-comment. Isutin ako nilala. Si Joy Tango, DILG. Mahala Ay, ka. salbatana si amigong Joy. Salbatana. Lingaw mo na ako, no? Paano ko ipahapit 1,000 mo? Ipahapit mo digdi. Tanadangog ta ka. Igwa ka duman na aapiton sa Robinsons. 1,000 na lang itaw ko. Iyo? Seng, dyan sa DILG ko na padiritsaon? Onto. Opo. Sige, papitan ko na dyan sa mobile before 5 o'clock, ha? Oo, sige. Alam ko na. Salamat, Ate Joy Tango. Mabuhay ka po. Salamat, Ate Joy Tango. Ay, sorry. Buwagan pa ka. Ang
number mo. Iyo, salamaton. Ipahapit Iyo, ko dyan, pira ng Robin. boxes. Opo. Thank you. Oo, pira na, kumpleto na. Alos, kompleto na. Kompleto na po. Kompleto na. Sobra na nga ni. Mabakal na kaming sardinas. Iyo. Oh, sige na. Salamaton po. Iyo, Salamaton. makadugang Okay. barang. Oo. Bye-bye. Thank you. Oh, thank you. Sige Bye-bye. po. Bye-bye. Okay. Migo. Sir, Oh. si Sir Rodel. Yo. Kumusta tabi, sir? 500 sa kuya, sir. Tawag ko dyan. Anong oras tabi, sir? Nganya na, mga taod-taod lang. Kanat talaga ang tunay talaga, sir. Salamatan po. Okay, Salamatan. sir. Thank you. Okay, thank you. May isang dali. Si Sir Rodel, saro manabak sa iya. Ano pa man? Olat ko na, kuha daw kibulpin tabi, noy. Alat ko, tabulpin nun ta daw inita. Madali lang, hat. Ay. Di na sir nasusulit so cellphone kong inapudan mo. Alat ko na. Madali lang. Tayong papel, noy. Tayong papel. O, may bulpin ako. Ako, pwede suratan na gayon din eh. Suratan ta na. Tangani na. Makaugmahon man ako. Naugmahon daw kung niya na apon. Sir Rodel Niño Franco. Ang sakuyang profesor. Asin amigo. Yan. Primahon ni Mrs. Buda, primahon ko. Madam Joy. Madam Jocelyn. Good afternoon, tabi sa imo. Ayan. Sarong box, 500 man. Mahapit dyan sa DCGB. Thank you, tabi, sir, na maraya. Okay. Madam Joy. Deka lamang, tabi, Madam Joy, nasa sa pagpili talaga kay Sir Rodel. Natangay, may pagpilian pa akong iba. Salamat ang tabi, sir. Okay. Al. Saro manabags. Atinits. Retired ni manin na teacher sabi yo, si Atinits Manzanillo sa College of Science gayon din eh. Garong math teacher ini, si Atinits. 2. Yan, okay? Si chef, anonymous chef, 1,000 ito, 2. So kulang, ako nang para kulang. Si pangan ito man ito nakalistata. Ay, uni si amigo na anonymous, ipabadaran niya da sa GCash. Auri mati na kita palan. 2,000 pesos. Ipapadaran niya sa GCash. Ipapadarami ni Mrs. sa GCash. Marayon man ini. Amigo, salamaton tabi amigo ha. Madali lang. Okay. Sisay pa ito. Sunag apod. Sisay. So sa Robinson, yun na si Kwan, yun na ito si Al sa Legazpi Savings Bank. O kumpleto na kita. Dakulo na kitang boxes na noodles. Nakumpleto ta na so. Actually, ang kay Ponta Pito palan. Swedish, sandali lang 1, 2, 4, ano yan? 8. Ba't ko nang patalo. Kola sising berde nagtugdon sa pili. Hindi ko ito magkwenta. Nagkuning malung Ay, pangyari. makawili-wili. Yes, thank you. Yun na kita. Si Ate Nits, 2 boxes. 2 boxes. Si Sir Rodel, saro manabak. Si Al, sarong box. So, amigo kong chef, 2 man. Tapos, huning anonymous na taga Doña Maria, na amigo ko man, na ayo-ayohon man, ipapadaran sa GCash, siya 2,000 pesos. Yo. Isa pa ito sa nangako man. Si Madam Joy. Sus ko palan. Si Joy, 1,000 pesos. Yes. Ano pa man? Si Madam Joy, 1,000 pesos. Oy, boy. Boy.
Yes po. Suratan na ini tabi, boy. Nakamo na si so amigo ta dyan? Po, sir. Nagaranin na sa imo so amigo kong chef. Po, 1.5 din ako, sir. 1.5. O ba na pagbakalang ki kuan niya na ha, bakal mo ki baduya latusunta ka. Kala ko malangit, sir. Itaw to na sa naduman sa mga brother tang agta. Yo. Po, sir. O di, ang tinaw pala ni kanamigo kong chef, 1,500. Yes. Okay, araw kayo ni boy, ilista mo tabi Paghali mo diyan kay Ate Mariel, paghapit mo kay Ate Mariel, dumiretso ka sa DILG Regional Office. Opya, tabi. Yo, hanapon mo si Madam Joy, morenang babayi na magayon. Okay. Yo, okay. Paghali mong DILG, dumiretso ka duman sa Robinsons. Po. Pero mga 413 na ito, si Ate Nits, duman sa imo mahalat. Kung wala duman, kung dahil duman ki available na noodles, mataw siyang cash para sa 2 boxes na noodles. Yo. Opya po. Okay, now. Pagkatapos ka ito, tumukto ka duman sa gwardiya kang LSB, yung mga sa ground floor. Po. Tuktukan mo. Sir, good afternoon. Si Boy Mata po sa DCGB. Pwede po makauron si Al. Sugwa po dyan sa taas, sa IT. Sabihan mo po, so DCGB po nantig makuliktakan sa iyang pangako. Iya po, Boy. Yo po, po. Okay na. Pagkatapos, umuli ka na sa DCGB, tabaka, mabirikan mo sa Jollibee, bubakal ka damang ki-burger. Ako nang bala kang burger mo, yo. Kaya naman, sir, sa panulak. Okay na. Okay, salamat, Boy, ha. Bala ka na tabi, Boy. Sige, tabi. Okay, thank you. Okay na. Ayaw na sa 1.5 duman. In other words, na kompleto ta so needs ta na noodles. Sobrang nga ni. Ang sunod tangon niya, minababakalong kan sa burapong tinaunin do, sardinas. Gusto mi ko ta corn beef o itong tuna bagamani, corn beef ko ta. Kung sabi, mas gusto da duman so, mas paborito da ninda so sardinas. Kaya iyo po ang nakiuro na po kami duman, iyo po ang sa tuyang itatao. Kaya po ang tapok po kidagdag na mga. Kaya ang magiging laman po kang itatao ta duman na grocery, food pack sa mga brother na agtata sa TV. Tapambihira kaya abuton po ito. Mga tugang tang magta sa TV, grocery pack siya, may bagas, may noodles, may hygiene kit, mga sabon, desa ng perfume, mga sabon pang karigos, budak pang laba, tatawan ng tapa po kay ito, so canned goods, canned goods, tabi, budak so used clothes na yaon po digdi na hinaraton nindo, i-deliver ta po duman sa TV. Baka next week tabi yan magibo me, pag nakaripak na po kami gabusta, mabakal pa po kami ki mga sinakong bagas. Okay? Hello, boy? Boy? Hello? Hello. Yes, good afternoon. Good afternoon, amigo. Opo. Off the air po. Ano po? Off the air mo po ako. Off the air. Hello, amigo. Ano? Naputol ka tabi, boy? Hello? Boy? Nawara ka, boy, diretso. Na-off the air ka lago diretso, boy. Boy? Boy? Oh, boy? Isang halik mo lang ko. Alat ko na. No, paano ko ini forward? Madali lang ha. I-forward ko na ini na sa GCash, duman sa amigo ko. Ano to, Mark? Forward. Ano nga ni isungaran ka ini sa Facebook na amigo ko na. Ito. Ano na, amigo, yaw na tabi, amigo. Sa GCash. Yan, sent na. Yes, thank you. Salamat pala sa nagduman sa harong. Nagkaton ki sarong box na used clothes, buda mga plato. Nagutok-tok pati. Digdi po so harong ni Henry Maceda. Pigsirip mo na ni Mrs. Kimaray. Digdi po so harong ni Henry M. Sabi ni Mrs. Iyo po, nata po ito. Pwede po mag-ihato dito sa used clothing, buda, so mga plato. Ay, pwede nga niya po.
Madali nga, tapudong ko si Agom. Pighiling ko na ni Mrs. Kimaray, tamalay mo siya nagaanap sa kuya sa arong mani. Ta! Kaginot, may tuminuktok sa harong ng ganmani. Hello bo? Ay, hello? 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 Nawara lugod si Boy. Pag-abot tabi, Boy Giraray. May tuminuktok mani sa harong. May kilik na aki mani. Good, basta turo Tagalog. Magandang hapon po. May kilik na aki mani. Dibig para sa irip muna ni Mrs. Ano po nga ito? Ay, pwede nga, magagad kita bang? Kinulban ako mani. Kinulban ako. At grabe ang kulba ko. May kilik na aki. Ano nga po ito? Ay, makalamang nga po. Pwede nga po lamang nga na panggatas lamang nga ni baby. Ikadawang hapot ni Macy. Say po nga makaan na aki mo. Ay, binayaan nga po kami ka na Ay, oni nga pang dagdag mula mga panggatas. Hello? Hello, sir. Yes, sir. Ay, good afternoon. Good afternoon po. Pwede po magbigay? Ay, pwede po, sir. Ano pong pangaran mo? Medyo lang po ako sa Indo, sa station po Indo. Ay, salamat, sir. Anong oras ka po madigdig? Kung makukuha niya sa aga po, pwede po sa aga. Ay, pwede po. Gari ang plano mo po, mag-deliver kayo ni next week pa man po. Ma-repack pa po kami. Ay, sige po. Pwede Salamat po. Kuan po, sir, mga alas 9 po hanggang mga alas 6. May tawo po, digdi, sa DCGB. Yes, sir. Apo. Salamat po, sir. Opo. Salamatan po, sir, ha? Apo. Okay, thank you. Thank you. Alright. Okay. May dagdag pa man eh. May dagdag pa. Yun na. Pero na, yung problema naman is mathematics talaga. Kaya nga nagkuha na lang ako kikurso na, ang kurso ko baga business management. Pero may accounting man giraray ito. Madali lang. Si Rodel, salamat tabi ninyo Franco, buda kay Madam Joy. Salamat tabi Madam. Al, diyan kan LSB, Saro. Atinits, Manzanillo, 2. Chef Rue, sorry. Si Chef nagtao ki 1.5. So 1.5 money, tulo na itong boxes. Yun na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O, kompleto na yan ha. 7 ng boxes. Okay na. O. May 2,000 sa amigo ko. Boda si Madam Joy, may 1,000. May 3,000 kita. Na excess demand sa pang noodles. Igwa po kita ki sobra na 3,000. Ini po ibabakal ta ki sardinas. Iyon yan. Ang kay po may pong sardinas, siya si Madingchi. Pero tabi si Madingchi. Tamay mahat. Madingchi. Shh. Madingchi. Hello? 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 Hello. Yes, sir. Good afternoon. Good afternoon po, Sir Hen. Opo. Ginagaw po kamo patiwi. Garo next week tabi, sir, ang schedule mi. Kung bako Miyerkules, gari Sabado po. Next week. Opo. Tamari pa Kaya sa tiwi, tamapi laman ako sa nindo relief. Agtaman ako. Migo. Kuduton takang sarapan. Joke lang po. Agtaman kaya ako digdi sa mauraro sa ginamatan. Iba manan bako man maagtanyaon sa mauraro. Salamat. Thank you po. Thank you. Bye-bye. Ayos ka. Pinakonsiluan mo akong na po. Madingchi, atabay, bumalik ka digdi Madingchi. Tama commercial ako. Ano tabi no iso aki? Medyo angas man. Ninong Celso, so aki tabi, babayi tabi, hindi ko man nariparo nga ni. Tapos si Mrs. na sana, so kaoron tabi. So inaanak mo. Kilik-kilik kang ina. O nga tinaman man ni Mrs. Giro, 500 siguro ito, 300 ito. Ibakal mo nga kigatas. Basta ni kadawang hapot ni Mrs. Singang ama kaan. Ay, nag-uli na nga. Madingchi. Pero tabing sardinas ang kaipuan tapa, perang bakses.
tabang tayo ni mga tugang sa mga tugang tang agta. May matao po, wait, mo, uni palan si Madam Joy, nag-text pala. Pero ang baksis tabi ang kay Puanta Made. Na kasardinas. Kompleto na sa noodles ta. Pero ang baksis tabi ang sardinas. Tagduruwa sana. 250 families ito ba ko? 250 families. Pagkaraya madi ang mathematics mo, tala tusunta ka madi. Ay si Father Marlon Bro nag-text. Confirm pong dumating si VP Lini sa San Roque Malilipot. Nagabot pa lang si Vice President Leni Robredo sa Malilipot. 6 boxes. Manggura nun sa Rocan Sardinas. So, mas kanong brand? Basta... 1.6. Okay. 1.6? 1.650 ang so 1.6, may 3,000 kita. Di, gusto sabihin, igwa na kita kit, 2 boxes ng sardinas. Yo, dadagan ta na sana. May 3,000. May 2 na kitang boxes na, kay punta pa ki? 4. Okay. Okay na tabi, Made. Salamat, Made. Nagabot pa lang si VP Lini sa Malilipot Mananggado. Di nga aram, di na ko, di report ni Dio Marinig. Mapadagit naman ini si VP Lini. Mag-inot-inot na naman yan sa Malilipot. Ay, uni pa palan. Boy. Umapit ka sa 5th Street, Our Lady's Village, Bitano. Yes. May 1,000 pesos. Aha. Bitano. Bitano. Nauna po, sir. Nauna tabi. Hain ka ngunyan. Po sa may, sa Yasiano, tigbal kong sa Ayaw marin. Ayaw na, i-forward ko sa imo. O niyo. Sige po. Yaw naman sana sa inutan. Okay? Kay kopya po. Alam ko na, boy, mata, ang mata ng agila. Iapit mo naman sa 1109 5th Street. Pasiring po dyan. Uni palan, Uni pa may saro pang text yun daw. Aha. Madali lang. Salamaton tabi. 2 boxes ni noodles. Pahapit mo sa provincial jail. Anonymous la. Ay, sa amigo ko ini. Boy! Uni pa, may 2 pa. Sige lang po, kayang-kaya. Ambiton mo sa provincial jail. Sa amigo ko. Sa Tagas, tabi, sir. Alangan ma, na dumang ka magduman sa provincial jail kang kamari ni Zor. Una po ya, sir, sa Malumoy. Tatao ka naman, oy. Simbag pa, tamaan ka na. Boy mata. Salamat tabi, bossing. Anonymous lang So, amigohon ko ini ka ito pa. Sa pulis pa ini. Amigohon ko ini. Aha. Alat ko na. Madali lang Kasi naglista pa lang figuro ng tama ni. May naglista. 2 boxes. Thank you, sir. Tapos, Bitano, 1,000. Okay? Secret lang, 1,500 sa ko. Ay, saro ni man sa amigo ko. Madali lang, Madali lang. Tawagin natin sa pangalang Jer. Walang apelyido. Anonymous Jer. 1,500. Yan. Okay? Thank you, Migo. Ayun, makakakumpleto kita, Manny. Yes, kay Manny. Ano? Okay. Ano? Sa aga pa palang tabi ni sa provincial jail. Sa aga pa? Opo. Nakasurat dyan? Opo. Nakasurat? Yes, sir. Sa aga pa? So, pinaward mo sa ko? Sa aga pa. Sorry. 2 boxes man po sa kuya, noodles DT. Sa aga? Malapit mo po sa Albay Provincial Jail. Anonymous na lang Ay, po. sa aga mananggan pala. Okay. Salamat po, bossing. Amigo ko ini, kang pulis pa ini. Budasaro ni sa maray na pulis. Kang panahon. Ayan. Okay, sige. Sa aga pala, wala ka na kamboy. Dahil paglingami, Okay? So, mga deko tabi, sus, kadakulong ko ng teksta. Okay. Iyon, nasod na so sa tuya na sardinas, kulang na lang ki pirapang boxes. Baka igwa sa smart akong kwan, madali lang Baka igwa tayo sa smart.
itaw ko na lang si mo. Ay, salamat, migo, initabi. So, kung may oras ka tabi, migo, sa DCGB mo na idiretso digdi sa estasyon. Ready na for pick-up employees entrance Embarcadero. Okay. Unin na sana sa employees ka ng Embarcadero. Padigdihon mo si Lowens, dahil na ipag-on air, ha? Padigdihon mo tabi si Lowens. Okay. Sige, okay. O, padyanong ko kay Manay. Off the air. Sa aga, madali lang. Iskanon ko sa smart ko, baka igwa pa. Bata may go here na po ako sa lab o LSB office. Ay, boy, ayaw na pala sa LSB office. Sige, madyan sukan. Our Ladies Village, okay, madali lang. May barangay po, okay na. Oras, okay na. May lang, ha? Taba ka may day kita ma-acknowledge, ha? Yaw na pala si Kwan sa LSB. Okay. Baka may nag-text na gusto po magtabang. Susabita, boy na lang, boy. Harani ka susabita, no? Apiton mo na tabi. Okay, madali lang. Aha. Ada diso, ay, baka anonymous ini. Sa uni pa pala, boy, i-forward ko sa iyo, boy. 500 pesos dyan sa krusada. Sige, forward ko ini kay boy. Pangyari sa maora daw. Salamat po, madam. Okay na. Perang sardinas ini. 5. Tulo na sa naman, eh. Tulo na sana. Ano nang day? Tama, kompleto ini, Aga sana po ako matabang sa aga. Aga sana taapon. May session kami. Aga. Ngunyan, day po ngunyan pwede. Okay na. O, salamaton tabi sa gabo sa nagtarabang. Salamaton tabi sa gabo sa nagtarabang. Mga tugang. Hindi po sa tuyang programa. 3:33. Kasubago yan. An oras hatod sa Indokang. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Judge Chewing Gum. Chillax, mag-judge ka muna. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. United Home. United Home Products. Ang inaasahan na vitamins at gamot. Sabi ng mga nanay, United Home. From Ascof, the #1 Vitex Segundo Elagundi Lift Cough Remedy. If symptoms persist, consult your doctor. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Coco Crunch. Parang anak mo, maganda ang simula ng araw. Mag Coco Crunch All-in-One. May gatas na. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Ma'am Ada, padyan po sumubil sa imo sa krusada, ha? Madam Ada Dizon. Padyan po sumubil sa imo sa krusada. Tay forward ko tabi kay Boy inin sa imong address. Saan po dyan ang landmark mo tabi? Pwede po pakitext kang landmark mo. 374. Pakitext po kang landmark mo tabi, Ma'am Ada sa krusada. Pakitext po, please. Kung saan po dyan parte para madali pong madumanan kan mobil, ha? O, salamat po sa gabos na mga donors tangon niya na kompleto ta so kinakaipuhan ta. 2 boxes na lang pong sardinas ang kinakaipuhan ta. Okay? Thank you. Salamaton po. Ay, de ko na-check so Facebook Live ta kunigwa. Tabi. Okay na. Thank you, Ma'am Ada. Ako na po so sa imong text na sa mayaon sa may area yan, ha? Thank you po. Ayan sa mobile. So sa Facebook Live is kanong ko po tod pagkatapos kang programa kung may mga donations pa, ha? Salamat po. Pio Fernandez. So sunod na. Goodbye. Let's go to the game. Nagtatabang na po